What's up guys? Welcome sa aking channel at ngayong araw magre-review ako ng tada! D&D Django Jr. Mahogany version. Ay, version ba tawag doon? Basta mo yun. So kung bago ka pa lang sa aking channel, just click subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa in-upload ko, okay? Okay. So disclaimer lang po, hindi po ako expert, hindi po ako nagtapos ng kahit anong about sa music dyan. At ito ay base lang po sa aking experience about 2 months ago using this D&D Django, okay? Okay. A few moments later. So unang-una, magsisimula tayo sa features niya. Pangalawa, yung nagustuhan ko saka yung hindi ko nagustuhan. Okay. So simulan na tayo. So una, yung ano niya, yung features niya. So 36 po yung size niya, guys. So maliit lang siya, parang maliit lang. Parang Okay. so ang kanyang wood is mahogany. Mahogany po yung nabili ko. So meron pong dalawang klase nito, mahogany at saka yung spruce top. Okay, headstock niya at saka yung dito, mahogany din. Yan. So yung fretboard po niya is gawa po siya ng rosewood. So dito sa likod, kung napapansin nyo, parang may curve siya, di ba? So ang purpose po niya, guys, kung bakit curve po itong nasa likod niya, yung sound niya, kahit maliit yung body niya, is gaya rin siya ng regular size na gitara. Okay? Wow! So yun po yung purpose niya kung bakit curve po ito. So parang hawig talaga siya sa Baby Taylor. Tama ba? Mali. Dalawang beses Gismini pala. Gismini. Actually, yun talaga yung gusto ko. So ngayon medyo kapos sa pera, kaya ayun, ito na lang. So at the same time, okay pa naman din. So meron po siyang pick up, guys. So ito po yung pick up niya, G-tone. Meron po siyang mid, bass, tsaka treble, high. Meron din siyang volume and tsaka phase. Ito rin yung yung lagyan ng battery, 9 volt po siya. So ayan. Ganda ng gitara, di ba? So mamaya i-testing ko siya kung anong kaibahan niya pag plug ito sa amp, okay? Okay. Meron din siyang trash rod kung nakikita nyo. So ang purpose po niyan is para maano natin yung action ng gitara natin. Okay? So meron po siya niyan. At saka, guys, meron din siyang pad. Meron po siyang free gig pad. Okay? Okay. Unang-unang nagustuhan ko yan is yung size. Super liit niya, guys. At saka sobrang handy niya gamitin. So fit po siya for travel. Kung nagta-travel ka, ay isa pa sa nagustuhan ko, yung frets po niya is maliit lang po. So pwede kang mag-chords ng mga ganito, yung ganyan na chords. Makaipit-ipit ka, guys. So isa pa sa nagustuhan ko, guys, is meron na po siyang pick guard. Plastic siya pero okay na rin. Okay. A few moments later. So ngayon iti-test natin yung sound niya, yung hindi naka-plug. Okay? So ito po yun.
nagustuhan ko talaga is yung sound niya guys. Para siyang hawig talaga ng GS Mini Taylor. Sobrang ganda talaga. Doon naman tayo sa dislike ko guys. So sa dislike ko naman, syempre unang-una is yung price. Medyo mahapdi rin. Price kasi niyan is 9,000, about 9,900. Sa pinagbilhan ko, meron daw silang parang promo ba tawag doon. Pag may resibo, bibilhin mo 9,900. Pero pag walang resibo, about 8,000 something. So ayun, binili ko siya ng walang resibo. What? So para sa akin guys, sobrang ganda ng gitara na to. Maganda siya guys, okay? Recommended ko ito. So yun lang po guys, maraming salamat sa panonood. Meron po kayong madagdag, just comment down below mga suggestion nyo, ano po yung kulang ko. Please like and share and subscribe to my channel and peace out!